Hello guys! Welcome to my YouTube channel. So today guys, mag-unboxing tayo kay Gina Astronaut jacket. Dito na siya. For 5 months ata ako siya inantay. Kasi in-order ko siya November ata yun eh. Bago ko umuwi. So, bago ko bumakasyon ng Pilipinas. So, siya. I'm so excited. This Jin Young. So, bubuksan na natin siya. So, guys. Jin Young. Tapos ano. Tanggalan ko siya ng box kanina kasi nga, alam nyo na, bawal kasi iakyat yung mga ganun, mga box dito sa bahay ng amo ko. Kaya, tinanggalan ko na siya para naman kumalatang may yun. So, ito na lang. Tinanggal ko na siya plastic pero hindi ko siya tinignan ako sa box pero hindi ko siya tinignan. Hindi siya guys, bubuksan na natin. Paano ba? Ito. So pictures muna ni Jinyo. So yun si Jinyo. Ang gwapo niya. Astronaut. Isang pictures lang ba? Plastic pa siya. Ang picture na din yung tapos uy, ang ganda ng tila guys, oh my goodness, so malambot, ayan siya. Ay, medium, ang laki ng medium, ay large pala to, extra large. Sabi ko medium, bakit extra large yung binigay. So ayan yung astronaut ni Jane. So ayan, try natin isukat. Sobrang laki kasi nakita ko yung medium yung in-order ko. Ang binigay niya, ang pinadala naman is XL. So barang laki, pero sige, okay lang kasi pwede ko din ibigay to sa tatay ko. Pero okay na to. Bahala ng malaki. Basta sa akin na to. Amoy ano pa talaga. Amoy ano pa. Amoy factory. Suot natin. So okay naman siya kahit malaki. Kailang sobra talagang laki. Pero okay naman na siya. Sige lang. Go rebel lang siya. So ano na siya. Ganito lang siya. Tapos may hood naman siya ito. Pwede naman. Tapos may bulsa siya dito. Oh, diba? Okay naman kahit malaki kasi naman din para sa akin. Kasi astronaut. Ito yung astronaut ni Jen, guys. Yun yung bago siya nag-military service. Ito yung ano niya. Yung astronaut song. Tapos may mga jacket sa pillow. I-hold natin. Hold. Saan ba? Yan. Diba? Okay naman siya. Pwede naman siya. Astronaut. So yun guys. Thank you for watching. Please subscribe and click the bell button para updated po kayo sa aking mga susunod na gagawing video. Thank you. Genyo.